Mata kapag zimapad diri sa karna nanambon sa kasok kaplibakan ka. Katawan ng itaman ang kogat akataliman o karnang kanusimba no tao ali namibak. Iya kogat adi kataliman o karnang kanusimba no tao ali namibak na taman sa di ka mangani sa ampun luka no tao linibakan ka. Na mau mendu-endu karena to sakali bangani isa sa ampun na aming kaminatiran suminatay. Kataoni ka pelibak zikru akhaka bima yakrahu diapit daw alibak na suwebita ng kasaparan ka aaming ka makinagin tuwa alibakaron atau ka makinagin alabitanon na ikalipungati siya sa kita na pupusi katagalinder na mibak kanya ba birabir ni no matanone atin putano sa kuna katin putano sa kuna ba niya atin na di kanayama pagli ka patulik tanong sa kaya kontrata no di kaya mapagli ka pandawet ano kanugay ba kukontrata no kaya mapagli sa guna na yata no bumpatulikan na taga-prata no iya mapagli sa guna na yata no bumpatsumputan na taga-prata no ndukang kamaya ba ikangura ndukang kapakagumaya tano kaya ginadasabot ng budagil ka no Allah Ta'ala ka umana bumangkagagaga na di tanuran niya ang guyan sa yata nuran pambakibakang pagdagal na taga-prata no di tanuran niya ang guyan sa yata no pampatulikan itaga-prata no ukid na nga kung magkasasanayon tanong saya tanong adurikan na sunga kontra na agama Islam kaya ginasukontra na yan aktew no Nabi na yan aktew Allah Ta'ala wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u di siyang kapandang magabisa mga sa kapagitong yan sa kapumbuno niya sa kanong mga Muslim aming kasukontra na agama Islam kadidan siyang pendegka magabisa mga na bagitong ni kapumbuno sa kita no mambo na niya usto na sasanayon tanong saya tanong turikan so kontra no agama Islam di na saya tanong paturikan itaga-prata no inunta na baninindag buong kano panduan no agama tanong agama Islam ilan na guys nagunahan niya kasi ustad yan iturikan na pa rin na ustad may nila di rin bago-bago taman sa tindakuan ni Pandiret hindi ka di no balite karamba membro na po alin namba ikaw ba? tulik ka pa ako may si ustad may niyabe ustad ang dobe niya ba? May membro na kuha na. Ito malagay ustad, membro ng tuwi. Ije ka ni kahanda na roat imambanto ang grupo. Iyan yung kahanda na kontra na agama Islam ni bagatuan. O nanghinto, kasag kanur ni mismo adi mamagayon. Iano pan ibagayon. Panumpan ikakuha sa kahanda. Sukulto sa Allah Ta'ala basan kalika ko'y kahanda. Kaumana mo, kanamagan to kamako'y kahanda. May makambaya-bayatan o namag. Makambaya-bayatan o namisendo. Masiharan amal mulkan o karna na manggulay kita no. Kalik na tanuya manggulay kambaya-baya. Di na tanuya manggulay namisendo kambaya-baya. O ginayatan o manggulay kambuaya-buaya. Kano palit buaya-buaya isa ka na ko'y kahanda. Kaya po na mako'y kahanda pang buaya-buaya. Ilinubay. Sa unang manang na niya tandat tapang ipanduatan. Panduatan. Hukarnang ko patawang karni agama. Hukarnang ko tabay ka sa panggihad. Hukarnang ko niyaka pang pambubunaw na sa kafir sa kafir. Si munapik sa munapik nga kumakatinan to panduapin na ba? Mamasuskis kito una na kambubunaw. Siya uli naman to si Duato ni Sir Kita. Ugara nga kung magkapalinan tanong sa yata ng idua, hukarnang ko, paring kapang ipamusungan namin sa siya kamero na isa-isa sa inukonsel ka. Kagina aming kalisay sa tanong sa maya, sa niyabag Quran ba ni paninindagan tanong, mawatan sa kita ni Pintew at kambubuno. Na irin ng buhay tanong niya sa kanua. Di rin kaliruang banutul. Mas matukan upan sa nanggulas siya. Ang isawapin kami imbuno sa pagbubento ba sa may pagtalimbot tintenga na pagtalimbot. Naninindot so naninindot sa pap sa tinalimbot. Iyaabos ang pagkaisa. Bunas yung pumbubuno. Marakal na manang tirin mimpol sa sapa. Marakal tirin mimpol sa antoy. Na yung magkaisa. Bunas o sundari kagkontrata no. Na irin oran kaya karagan sa rin mimpol sa hanan. Kano pag-idalin bun ang Muslim. Na sundaro panikagkontra na yahon tatak na libre impos. Panong nanto kalibre impos ka ginatin yung sundaro. Kung anim niya magsumbaki pag-idalin tirin po sa ampa mo na.
Nukan, kaya kinapupo si kawayo ni kamana kawayo na kayabo na apiapan manot so kambing nga din sirungan, kayanin kalinyan sa mirong nga pagidyanin mo na kayabo. Ang hindi mo namin ang gula na niya manami, may patuntut ka sa kawagib ka tinalimbot kay, na benar mana tuntut ka ni kawagib. Ugid na ilenso ka patuntut sa kawagib, hindi mas niya at kakuan ka kanu kapinasanin ng gusto kawagib. Ikaysa apangahika na upama kapuntuton tano so kawagib tano ikaysa siya nakapagkayatan na so agamat tano agamisyam kadatan no respetuy so uwen uramadan. Ikadua marakal inaugal ang mga tao adaron makapupuasa sabab kan kinambubuno. Ikatlo nangimto na kuanang ka supit talimbot sa ka. Ikapat na niya marakal ang mga tao na namatay sa di katawan doon to na minate siya minate sa nasabil siya atau kasya minate siya sa nasabul siya. Nukan amin ka irenta no hadis nanginap daw nun natin idza iltaqa al-muslimani bisayfihima fal-qatil wal-maqtul fi an-nar. Amin ka pag sumatayang mga muslim sa muslims na sunakabunong gusto na buno narak Rasulullah nginto ka sunabuno na makanarak ka pa mun inunta na minaterang prakalim mo na yabo makanarak ka na nakabuno kaya ginatigo na biyanin kinakapagkanarak ka kaya ginaminatay sa kaning kaya yabo na itagdawa umulin o giftigo na bi na yanin kapagkanarak ka kaya ginamagijambon siya sa niyat pumbuno na isabundan ni tagapurani. Di kanya mo nang sa kamera kabuno man na dahon do sa ni kagina kita ripitin laganit. Kada mawapo mo na asa magkaisot na bunil ka kaya ginapagdalimutan kay nakapamuno kami kapagdalimutan kay nayata na magkaisa so iba nilindag ang kakawagib ang kahinto na kuwan ka uranan ka kung makuha iyan ang kanapantiyan na kayaya nokan ikaisa na ugay kay mga tawra magkapuasa. Ikadua nakapili ng kesa karang basta nito di kinayan ng kabagunutan i-Quran kaya ng kabagunutan na kiuga ginawa ng ikatlo yan ang kalakapailay sa kadunya yan ang kalakapagramsa sa kadunya na di ng kabagaratan sa ulan-ulan o Ramadan nakapilay agunan niya na yata no nagtabiyat nagkaugal tano sa di tano pagkagosa kagina buyurpan to na kontrata no buyurpan to na sundalo buyurpan to no sa trono agamisyang masakit na bakikinagan imeto ba agkangguat ano o kaya na dito mo ng kasakitan sa suveran kagina tabiyat na kontra na agamisyang ipamununtan no niyan o kaya na yadi katarima na akar na dadan sa guna binunusel kita no asundalo dadan binunusel kita no kontra na agamisyang o kaya na naugal po sa mga sibilyan ndokan kagina skis kita no ron mimbubuno yanin makna mawatang te kontra na agamisyang sa kabun mismo kontra no agamata no agamisyang niya ba anang gua na umana ko kapagkakwintas no tao na dirang gusto niya ba pangguyan sa timpo na Ramadan. Marakli niya ang mga tao ang pagyugpapuasa na ran makapuasa kaya nagtuwa na isa kinapahaboy. Nakapilay ko na niya, maguguro siya sa butila na kinabumba na sundalo sa ikita no magaganta no pagsambayang sa duhor meganso to na duhor binumba marakli na sa hidawata ng gusto mga babay nimdo ka din kagkayo gurbentuha sa yabo basta nakatika mamuno sa timpo na Ramadan na kontra na agamisyang nanghinto ka apya sa kapaglen sa muslim nanghinto ka makatika ka umbuno sa timpo na ulan-ulan o Ramadan kagina kami ito mga pagari namin ang mga muslim Laylatul Qadr kaya ngundan agay bakansya ba na ibaguklo Allah Ta'ala ibaguklo Allah Ta'ala rin siya ba intensel kita na hindi din makagosat sa mundugan to Ramadan di tanong katawan intensel kita na imakamu api aram mo nang siya pa kamu asal ka na usaki kagalingin kupon nito ka pembantayan ka kagina patpuwe guna nana umuin ka patpuwe gumbun irana tagani iyawan ka itu sa puwe guna kanto so kinapamalibakan ka tuyo puwe gumbu ibananggitan ng kayo sa gimuli at yan ito ipakwinta ko karang kaskitor ni kumuinta na kanarakator noke upang magkamakoma penyobe timbangan na yara mo katin ito 50 kung sa 2 kung na niya napakaya Zukuta sallahu ta'ala
Kandor ni kinauman na Laylatul Qadr na mimbante ka sa Laylatul Qadr. Sa di kinaya pangguhari pambidyo ke. Pagzangali isa. Di kinaya pangguhari ka pagzatul. Lagi na yaman na may gaya bekas kita niya, makagaya po na chatul. Aduh. Na? Kakataon niya may kapagzatul. Umuman o tigo na biinang ba mga tao pagzatul ba nang nakalimuli-muno na dino siyang pagsayama. Pamenti ko na di kasiyan ismayam na pala tauto alayhim kalimuli monobo na dinusiyan sa mumpati. Kaginandor ni kinapagarapan yan sa kapagzatul yan na pumbawaso mga setan apagzasat sa kaniyan. Sayaran ipagzasa to setan na pagtigayin din sa mga ulo niyan ng gusto pamusungan yan. Sa darang kalinian yan at tulik yata biya susatuan niyan mo. Dito ko na bisyan apitas-pitas kano kapagzatul yan yata biya mana kinapitas-pitas o aso ang nagagawa sa sapo sa kalisyan may pitas-pitas na gunaso na musupan siyan. Kaya nabigay ko katapagzatul di marinit tulik sa andopan. Orang marang semua, Assalamualaikum, tiada kumusta yun. Kumambun. Tamawagi kayo may ting apaka paman. Mambun eh. Kumalimbo. Kaya gina din mong kanya na, kaya gina pangandam mo na nanay mo na may kalimbutan. Kaya gina mambo may kamaw magkaingi kausawal, pinamari ni nisuong ka. Ito ba na di ka pa kaya? Bali ato ko sa miti baganto ka na umahota na tiyo puya gumbo. Una ka pambantay sa Laylatul Qadr nakasugat kanamay jackpot at ano. Nor ni kinambanten ka sa Laylatul Qadr na jackpot ang kabinambah. Amain kaya ng kagayabakan na yung nakasuguan ka ng Allah Ta'ala. Kanotin ko akinatuno Laylatul Qadr. Nukan yan ipagsuat na yapon tumuin na sa timan banto a Laylatul Qadr kuming kano nakawal punggot terulagun ng bupat pula. Na upama kaya tanong umur na tilupo gumbo inapakayan gunatan o pambantay sa Laylatul Qadr sa nakasugat sa kinambantay tano na iuman kay wall pulagun luka no umur ka tilupo lagun ibagaton ka pagguitalo sa gay amuli na kapag umur ka sa dunya sa nakasimba ka kano Allah Ta'ala sa sigurado at tinalimanin sa yaning kod na so umur ka at tilupo lagumbo ipagguitalo sa gay amuli na kapag umur ka sa nakayabi magastos na kung asimatanan kano Allah Ta'ala. Hindi na kay kapiyanin na. Ang ikangan ko no mga Ramadan ka matambante ito po. Umalik ka mo na, magsika na binuwag atos. Sa pulagun, umbanday ka ng tamaga sa Laylatul Qadr, may bali ay abis sa ngibulagun umulun ka. Nasimbatanan ko karnan ito ha. Naugid. Naniya Laylatul Qadr ay kaisar ng buhay kasamba katahajud. Ustad mo guna boleh kapag tahajud lah. Pupukun tah. Now di karena guna makagaga tahajud dia baca ke sa Quran. Ustad dia aku muna makagaga mati. Ay na nawiya karang gua na orang pamangaji sa agama na among karno ba makikinag. Ustad makapagduatur de muna karab na pa itakan bitian. Kanya ramai may problema pamigo manam sa ustad. May isipon ako na ni kwanto ito no ba. Na moment kaya mambitian ni Ustad so tila minatawa. Na umana ko ka mapamikir tanong na di tanuman kadatawan amin kaya mbitian ni tila tanong. Ugirayapan gusto na malidoy ginawa tanong kag ginasubayar mo sa ni kinatangka tanong kano agama tanong agama Islam. Ha? Na. O di nang kako magagabay kini kameraman Ustad ya pambitian sa agama. Napiyag ka buong gula ipanasbih ka. Ngina mo na Ustad na may pagdasbih apa yang indah mapakir na alhamdulillah Allahu Akbar la silasi karmenamba subhanallah la silasi karmenamba di ka manang mengguya sa istiri katolik sa puasa nari nani abe subhanallah natili niya tayo subhanallah katin subhanallah apa katin mo katin subhanallah ang nanto ko nagtarupan mo pang na di ka pakibentuwa kaya ginakami ito na yata no itago sa ginawa na pagukit no siya Laylatul Qadr no siya pagukit kaya mo lang may bitihan to pero Laylatul Qadr nakatalubo na yabit sa Quran mana sa kinagdayo ng Allah Ta'ala
inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khairun min alf shahr daran mayabit ang papayuma nakatulubuan tanurino ka nakatulubo bila timan ihurupin ilaylatul qadr siyo timan ihurupin so mga ulama pernah yan yang pitayo na iganat tiging kanupagang tamang tiging lu kanu ikasapu nagkapakir na di petugan sa mga bining kagilat tiging into at tiging ikay santo alaylatul qadr iganat man ang tiging kanu ikasapunggo isa tamang tiging sa kanu ika-20 kapag kaya di rin tiging petugan o tao kaginan tumanamba tiging so ika-2 alaylatul qadr iganat kanu ika-20 isa tamang tiging kanu kapasar nanto ba na dibon dan tuhugan o tao kan tumanamba tiging ika-2 alaylatul qadr di ni magaginan ustad so nan to rikir petugan juko kakataran kapakagram kapuman kaya kami mga torang gram tusin na nagut sa kuburi na di rin siya matuhumarang di ko mga ulama di kagina kagansal tigin ni Laylatul Qadr ihrupin nagansal ko ni kinayabi to karnan sa Laylatul Qadr na yutigin angapan kanugansal ayabu na sama na sa putiman ato kasyo timambo na yubak pembantayan kanu mga gansal ang mga gay mana su ika-20 isa ika-20 telo ika-20 lima ika-27 ika-27 kagina yubak tigin tamuon sa Laylatul Qadr kagina gansal so kinayabi to karnanon gansal bumanam tigin sa hurupin na yubak tigin pembantayan kanong mga gansal ang to mga gay lo kanong ikayabi dokuran di ko pura mga wamadi kaya ginatigin na katubo na habit siyo timan ihurupin na tigin 9 times 3 27 bali no tigin pembantayan sa ika-20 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 siyo kalubat tigin bago kiso Laylatul Qadr na atendo tarnuba na mapakir ng bantetan atendo tarnuba na kapakir ng bantetan di ka na tanuya pembantayan di ka na tanuya kapatugi pagtek sa pagtadun may padukar nanti hari may problema may marupan-rupan di hindi po na uman-uman ito mo mapay mga text sa banda pagkada tao tingin ko pagkain ang tama marupan-rupan nga pa na to sa rapon may problema na inanda man may problema inanda man diyanin pagputos ka rin ito kayanin kagkapita ikatondo mo naman to siya nagilaya nanambi mapasang na nagkanggura kaginang kami ito nanginto kay Sarmento ba agap mbandito sa Laylatul Qadr nanduk katakop so kendo no pumultag mapake bon kagina Laylatul Qadr na ipembaci samba unginga na katamana na umanisa may sikwana niya na niya kundamba imoria bunak kapuasa ni karipa kagos sa tamundo karamaba mapake bon samba amanganika sa karnan ko pagkendo ka pali umuko panganika ramon amay kanto may magkagapya sa akin pagkendo ka pa para manamisa ustaz nandok kandi ka nandor ni umutan o may turumba benar ndor ni umun ka nandun ba naginto ka bang di ka pansag kendo'y umun ka kaya ginaarnan to bintangan po no Allah Ta'ala kaya ginaumul na manabon sugot nakabalit niya matagang to pinagkendo no karnan na dinindin bagumanan panunan to ikagkendo ni sa di bagumanan kaya ginakana mo naman niya muna niyabog kendo na bagumanan kasugot pagkendo sa rakomani bintangi kar muna alam mo munang siya sa'yo osta no pagkendo sa rakasumpati para kabintang naman mapagnikar ko karnan na pagkendo nila dinig ka bumagaling ko karnan isumpatan kung sumpatan na problema kanday kapatin ka magkambibiyag ka mo naman kaya ka mo nang gamit na nanto isumpata umun ka nogir bintangan Allah Ta'ala sa pagkendo ng pagkaya amin kanto kay makagapya sa kita no sa dunia sampai sa akhirat ngimpan ibagukoy Allah Ta'ala samba ungin ikadakkelin imang tao anya buba imoli at kapuasan ni kari pagkagos sa tumundog aramabon ibagukoy Allah Ta'ala pon sa kapambabano Laylatul Qadr banan ipatsi ta umani sa sarkitan so rizki ibagukoy Allah Ta'ala ndo tanumakwa nantuba mga tao na itagkapali pagkapagabrudi kaya ginalo ini takuyak ki Jibril rizki ni da Saudi kaya ginalir mun sa bimba
O samimba buka Allah Ta'ala, nambit na penggeramtan, karena ku amin ka rezeki ku un kay ibate sa baya, na inisyan, karmun sa urpa ingrami kanuri akron makasupak. Kanya mo nambit problema, katawan tanubon na ni harami ka bagabruda, mapapagabruda po ni Misa. Maliru dawen ka usada sa kaya paguyag sa kami. Ito naman daki paguyag sa kanu. Uger na di ko na yata kuyag sa taon ni kapagabrudin. Kamarad ka po ni abruda minatay. Kaya siya problema, arjabi na kaysa kinuli namin sa magan mali puwasa. Naya ko nagpagube, eksa bruda baguli. Napagube kaysa bangko. Munar na po ito'y prena. Nagunay na bagarbate laptop kami sounds. Namili ito sa mana. Napagtaputa ko patag. Di ko marupan upang ngunay na kagi. Unaso, gasipating oras sa kiri ko na panagkalyambe kaya isang kapag gumay ko itang ira ko. Naguha ko rin na bungi, ay natingin sorry mo. Hindi ko na problema. Bali, inimatayan. Nanaika nga kung may niyari na ego sa abroad tabi ang makasaputa biya kasubli kagaan na suni. Kagunaso pwede salidap ko na po. Naman ko na yung mangi. Kuna bago kiti mga istiwadi sa niya pandagan sa mga kapi na namasa sa kanya. Tingin lagi pagyuga pagkapi, tigo pagyuga ko kira kuta ko. Mapanta ka kapimikya. Nanabali, tinanggana ko. Tingin kapi ka. Muna sumaylaki ang pandunggo sa Davao, natigin, di ka pa. Dini nilima nila. Kaya kumusta ko ni. Sakit tingin si Puana. Nas kita nila bagangang tabong pagkuha sa lima. Pero kuku kakapati. Tadi kung kanya mikas, kati kumain mo kabrabs. Naikaan ka kumba, di ko mayo po ni kabruda niya. Mayo pa na pinsa. Ang kapinsa yan mo katabi na pantayunan ka. Ito yan katabi pamusungan. Naikaan ka kumba niya binateo pati ko paggawa ko ni sunga kabruda niya. Di ka naman mayamunin. Ayan kinababa na kakapupo si kasanday. Kaaming kapadzangkraya uni na sangkari na kas. Kaya ginamarakri ko tani. O kaya aming kambalingan din, di nagkaramakin lagi kas. Kaya nagkaramakin lagi utang sanda. Kaya mga panjarin na kipri sanda. Nginto, kaya ginadaka barakatin into atamo. Ileno, lamon ibagukul Allah Ta'ala pun sa niya ba Laylatul Qadr ba niya? Ungin ikarakelin ang mga wate mbatan sa pagitan na niya bidwati manaramapan. Ikarakelin ang wate na ipapagkuan. Ibagukul karnang po siya ba ungin ikadakelin ang mga babay ng mga mama ang makagkauma. Na panglito sa karna na iyamu ako ni po muko sa makagkauma ko po. Kapulapaita ko na rin. Kaya mo to mga mama yuko karna na makapandoya to po uma. Nanggo mga babae niya yuko karna na mamudyugo na siya. Kaya mo na namba na ibagukul sa tipo kapado na Laylatul Qadr. Ikatalo akahanda sa kapado na Laylatul Qadr ipapagampon sa amon mga dosa tanong. So dosa, ampunan. Idosa na niya tao, niya na ampunan, niya na bagampunan, alam mo samba mga tao, di bagampunan, idosa niya sa api at pambaba sa Laylatul Qadr. Kaysa, asyirku billah, mga tao sinakuto niya sa Allah Ta'ala. Sa kuto niya na marakad nimbangan. Na nakapilat tao niya na utag kapimbitian at kapag sa kuto niya. Kapag pag-aamat sa kuto binambarimanga. Kapag nabo sa pakayan, ipang magtagkakiray na naman na sa punsa na sa kuto rimanga. Kapag tuyok sa maya, kuana, ndor ka na patuyok na. Ara niya may patuyok sa duka. Nayaan mo na naman na haram na binamba. Kaya mo na ito ba na di ka pakil niya sa kamisya. Ikatil, ikadua, akul walidain. So mga wata bagato kanudwa lukas. Antin niya sa kita na yung mga wata minato sa dua lukas. Pangninto sa Allah Ta'ala, pangnika rin sa ampun mamagayas kanudwa, kataw si aman ka nang gosiginan ka, kauli ka manganis sa ampun, pila ginawa, di patariman Allah Ta'ala so kinapuasan ka. Ikatilo, syaribul khamri maduminan, mga tawa na adik at kapaginam yan din sa magpayamot. Ikapat, syahadatul zur, kadsaksin kasato subli ke buti.
Ikalima na iya minulgamus sa mga tawang to apadsa pa inuntag kabanahambon. Amin kayanin ipadsapa, wallahi billahi tallahi, o gira amin kayanin mo ipadsapa itigin binasana. Busong na ko, maghanap pumatay, iya ko taliman na upa, na mo na nang basapa, na di binambag na pakayan. Kaya mo na tuba na bunebuman, tigin di ako pagtaliman na upa, bunebun, alikan yung pagtaliman kabiniyak ka po. Tigin maghanap kumate, bunebuman, kahika pagkako sa magatusyo ko. Nalikarmento ba balite sa parents, kano ka mga babay, na umang mo kapag Japano, di mama, sa may bunang kalinyan akong ka, dyan sapa ka, na tinga mama binasang ka. Kaya kung binasang ka, ilabangan. Sa kita may pa Japano, nabi kita pa, kung di ko binasang ko siya ka. Man, naang namba, na nantuba ang mga dosa, na diya pinabento ba pagtaliman ng Allah Ta'ala. Amin ka nang gayabot kano timpo ba niya, ulan-ulan. O Ramadan, siya ko taman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.